Ayun o. Shot girl yun. Ano shot girl? Papansin mo. Hoy, Duard! Yung nag... Yung sa kapatas. Eh, yun yung ano. Parang pamatay na. Ipak niya, uling. Balik na tayo. Hi! Finish? Easily. Easily finish.
Check na lang. Na-restrict ka pa yung email ko. Ay, mo. Sir, let's have a warm-up. Okay, sure. Warm-up play. Oh, okay, sure. Sige tayo, Jess. Ay, na dalawa? Dalawa sila? Na? Hindi, kami ini. I'm Chester. Ah, iba kayo? Chester. Ano ka sa to? Dalawa kayo, dalawa kayo. Ano kaya? Huwag mo na ilipat, dito mo na video. Charot. Ay, grabe.